Langit points, i-add to cart mo na yan. Kinsay gasulti nga dili pwede. Kung ang karma magali digital, hasta po ng langit points digital. Bigay kayo ayon sa inyong makakaya. Masagana kayo ngayon. Marapat lamang na tulungan ninyo ang mga nangangailangan. Record high o pinakamataas ang naitalang bilang ng mga pamilyang Pinoy na nakaranas ng gutom nitong nagdaang 3 buwan. Hindi bababa sa 4.2 million o 16.8% ng pamilyang Pilipino ang nakaranas ng gutom sa 16.8% na hunger rate nitong Mayo. 14.1% o 3.6 milyon na pamilya ang nagsabing nakaranas sila ng moderate hunger, habang 2.7% o 674,000 na pamilya ang dumanas ng severe Karong kay hunger. baw na ka sa sitwasyon, unsay plano nimong buhaton? Muhatag og donasyon? Ayaw na paghasol-hasol o paghunahuna pa oy, kay mauni ang akong suggestion. Started to 2020 with 8.8%. Despite all the effort of government, of Kawad Kalinga, of Caritas, of all the corporations that have been presented here, you're poor, you're hungry, and you have no space to move, and then COVID, and then you are on lockdown. Kung hindi gutom, kaya tumulong. So, paano tumulong? Kunin lang ang inyong cellphone para mapapakain ang mga nagugutom. At pag napapakain natin yung mga nagugutom, extra langit points din yon. Go to your favorite online shop and search langit points. Di ba giingnan mo? Salamat na lang yun sa walang iwanan alliance, ang langit points pwede na siya ma-add to cart. So here you can see nga ang langit points nga imong gi-purchase mag-equivalent sad siya og food product. It could be an affordable as 25 pesos, pwede sad kamo adto sa pinakamahal nga 1,300. To show you and to encourage you nga affordable og dali ra gyud ang langit points, I'll purchase the 25 pesos langit points. Paying is quick and easy pero dili na gyud pwede ang COD because of course ang product dili man sa inyo ihatod, no? So magtigom na ba og langit points ang tanan? After checking out your langit points, mas happy kung i-share sa din ninyo then tag your friends kaya kisay gusto nyo ka-party sa langit para mas happy, mas sadya og mas bibutangad to. But then again guys, always remember to eat in proper proportions and to brush your teeth after eating. And lastly, to follow me in all my social media accounts and let us continue to stay safe, stay healthy, and just keep smiling. Bye-bye!